Welcome to Mr. SH and Mr. Rod FT, Mr. Smee on the mix. Hi mga Mr. Welcome back again sa aking YouTube channel. So magbago na naman tutorial ang gagawin natin ngayon at trending ito ngayon sa TikTok. At nakita niyo naman sa ating intro yung gagawin tutorial today. At sa mga bago pa lang dito sa aking channel, make sure to subscribe, hit that bell icon para lagi kayong updated sa ating mga latest tutorials and entertainment videos dito sa aking channel. At kung gusto nyo na rin magpa-shoutout, just comment down below para sa next vlog ko ay ma-shoutout ko kayo. Kaya tara, simulan na natin ang ating tutorial. Roll VTR. So yan mga Mr. L, first muna gawin muna natin yung ganitong video sa ating TikTok application. May example akong video dyan. So hindi sa akin yung video na to, nakita ko lang to sa TikTok at in-upload. So shoutout na lang sa may-ari ng video na to at i-edit natin yung video mo. So play lang natin yung example video natin. Welcome to Mr. SH and Mr. Rod FT, Mr. Smee on the mix. So yun mga Mr. L, yun ang example video. So gagawa muna kayo ng ganong video doon sa TikTok at masasave naman yun sa gallery ninyo. Then next step natin is pupunta tayo sa ating Capcut. Okay, so open lang natin yung ating Capcut. Then new project lang tayo mga Mr. L. Then dito mga Mr. L, kunin nyo yung video na i-edit natin. Okay, so ito yon. So ito yung video na yan. Okay. So wala pang edit yan. So next naman mga Mr. L is una muna is mute muna natin. Then add audio tayo. Extracted. So extract lang ulit natin yung audio na ginamit niya. Ayan. So usog lang natin to. Ayan. So yan na siya. So next naman click natin yung music, then punta tayo dito sa match cut. Then lalagyan natin siya ng match cut. So make sure mga Mr. L nakasunod kayo sa beat. So pakinggan nyo ng mabuti yung music. So tignan nyo rin yung pagma-match cut ko para masundan niyo. Play lang natin. Welcome to Mr. SH and Mr. Rod FT, Mr. Smee on the mix. So yan mga Mr. L, tapos na natin yung ating match cut. Next naman is i-split natin yung video sa dalawa. So dito tayo mag-start na mag-split. Smee on the mix. So dyan mga Mr. L, mag-start tayo mag-split. Split natin yan. Then next naman mga Mr. L, pipili tayo ng mga clip kung saan tayo naka-post. So dyan. So click natin tong split natin, then punta tayo dito sa pinakadulo. Hanapin natin yung freeze. Ayan. So kapag naka-freeze yan, naka-picture na yan. At yung natira, delete natin to. Then dito natin siya sa pinakauna. Ayan. So hanggang dito siya. Then next naman itong sunod niyang ayan, post. So, punta lang tayo sa pinakadulo, freeze. Delete lang natin yung natira. So, yan. So, hanggang dyan lang mga Mr. L. Then, next naman mga Mr. L, kapag nalagyan na natin siya. So, click lang natin yung first clip. Then, add tayo ng keyframe sa unahan. Then, i-zoom natin guys yung ating video ng konti lang. Ayan. So, sa dulo naman, lagyan din natin siya ng keyframe sa dulo. Ayan, lagyan natin siya ng keyframe dito. Ayan. Then, pagkatapos yan, kapag nalagyan na natin siya ng keyframe, lalagyan naman natin ng keyframe bawat tuldok. Itong nalagyan natin ng match cut. So, unahin natin sa may tuldok. Dapat tapat siya sa may tuldok mga Mr. L. So, click natin yung keyframe.
Nilagyan natin siya ng keyframe bawat gilid. Ayan. So, start muna tayo dito sa gitna. Tapos, add keyframe tayo. Add keyframe. Ayan. Then, kapag tapos na natin nalagyan ng keyframe yung first clip, click ulit natin. Merge lang natin para mas makita. Okay, so, hihilaan naman natin pababa itong nasa gitna or yung tapat sa may tuldok mga Mr. L. So, hilahin natin yung picture pababa. Ayan. Para mag-bounce siya. May bouncing effect. Ayan. Hilahin nyo lang yung gitna. Ayan. Ayan. So, dito naman tayo sa next clip. Itong may mga picture natin. Or yung mga naka-freeze. So, lalagyan din natin siya ng keyframe. Yung may mga tuldok. Okay. So, start tayo dito parati sa unahan. Lalagyan natin siya ng keyframe. Then, i-zoom lang natin ng konti. Ayan. Zoom lang natin. Then, yung hulihan, lalagyan natin siya ng keyframe. Ayan. Then, next naman, lalagyan natin ng keyframe bawat tuldok. Okay, so same pa rin ang process doon. Lalagyan natin ng tuldok sa unahan muna. Yung tuldok. Then, sa gilid, bawat gilid naman. Ayan. Then, next naman, hilahin lang natin. Pababa. Ayan. Ayan. Same pa rin ang process dito. So, keyframe muna tayo. Then, zoom natin ng konti. Then, keyframe dito sa ulihan. Ayan. Then, next, keyframe ulit tayo dito sa may mga tuldok ng notch cut. Keyframe. Ayan. Lagyan natin ng keyframe sa gilid. So, silahin natin pababa. Ayan. Ayan. So, pagkatapos yan mga Mr. L, islalagyan naman natin siya ng overlay na white flash. So, click natin yung overlay. Add overlay tayo. Maghanap lang tayo ng picture mga Mr. L basta meron siyang white background. Any picture basta meron siyang white background. Okay? So, katulad nito, add lang natin yan. Then, i-zoom lang natin yan. Yan. Para puti lang talaga yung makaptured. Ayan. So, split lang natin. Kasi masyadong mahaba. Ayan. So, click natin yung overlay natin. Click natin yung overlay. Then, punta tayo dito sa splice. Then, overlay. Then, copy natin to sa lahat ng tuldok. Okay? So, copy hanggang dulo. Lahat na may match cut mga Mr. L, lalagyan natin siya ng ganito. So, ayan mga Mr. L, lalagyan natin siya ng white flash. So, next naman mga Mr. L is lalagyan natin siya ng effects itong ating mga picture dito. Yung naka-freeze. Ayan. So, dito tayo. Click natin yung picture na naka-freeze. Then, punta tayo dito mga Mr. L sa style. Click natin yung style. Then, click ninyo itong 3D zoom pro. Ayan. So, hintay lang ninyo mag 100%.
Ano yung ating nakuwang video or na finished product? Play natin. Welcome to Mr. H and Mr. Rod FT, Mr. Smee on the mix. Yun, so ganun lang kadali mga Mr. L. At Welcome to back lang tayo, then delete lang natin yung Capcut. Okay, watermarks. Then punta na tayo 1080p, ilagay niyo na sa 60 para mas malinaw, mas playable yung ating video at ipi-play ulit natin. Welcome to Mr. H and Mr. Rod FT, Mr. Smee on the mix. Mr. L, I hope na nagustuhan niyo ang ating tutorial today, and don't forget to like, share, and subscribe sa mga channel. Sa mga bago pa lang dito sa aking channel, make sure to subscribe, hit that bell icon para lagi kayong updated sa ating mga latest tutorials and entertainment videos sa aking channel. So muli si Mr. L, and thank you for watching. Bye!